Good day mga ka-ME! So for today's video, I will gonna present to you and share to you all about the lathe machine, its 5 basic parts, and as well as the 2 lathe machine operations, which are the facing and the turning. Okay, so for the first part of our video, I will gonna share to you the 5 basic parts of the lathe machine. Alright, so for the first basic part of the lathe machine, this is what we called the feed mechanism. Okay, so our feed mechanism is this part, and it is located below our headstock. Okay, so the next is our headstock. This is the second basic part of our lathe machine, and it is located above the feed mechanism. This is where you can adjust the spindle speed and the spindle speed range. Alright, and next is our carriage. So I will gonna zoom out so that you will gonna clearly see where the carriage is. Okay, and I will gonna turn on the machine so that you will gonna see it moving. Okay. Alright, I will gonna move the carriage so that you can identify where it is located. Okay, so this moving part is our carriage. This is the third basic part of our lathe machine. And the fourth basic part of our lathe machine is our tailstock. Alright, and this moving part, as you can see on the right side, this is what we call the tailstock. This is what we used when we are going to perform a drilling operation. Alright, so the last basic part of our lathe machine, I will gonna show it to you. Alright, so I will gonna shift into top view so that you will gonna clearly see it. So the fifth basic part of our lathe machine is what we call the bed. So the bed, this is where the headstock, the carriage, and our tool post, tailstock lies. Okay, so the tailstock, the carriage, and the headstock lies in our bed. For the second part of our video for today, I will gonna show you the lathe machine operation, which are the facing and turning operation. This is the figure that we will gonna follow in our activity. So this is our expected outcome, and we need to follow the dimensions indicated, including the diameter and its length. Okay, so first and foremost sa atong activity, we need to set the length and the diameter sa atong workpiece. How to set our length and diameter sa atong workpiece? We just need to press the fourth button nga na makita na to sa right, kaning na ay workpiece nga picture, and then we need to set our length into 100 millimeters, and then diameter ato siyang iset sa 30 millimeters. Okay, and after that, after nato na-set na ang atong length and diameter sa workpiece, we need to compute the spindle speed. Alright, so this is the solution in computing our
spindle speed. So for the given diameter is equals to 30 millimeters. And then the cutting speed for mild steel, this is the carbide cutting speed. Maong gigamit nato siya since ang material nga gigamit sa atong workpiece is a mild steel. And what we used is the carbide cutting speed. And mo na siya ang cutting speed or the carbide cutting speed sa mild steel. Ang range niya kay from 90 to 150 meter per minute. Alright, so for the required, that will be the spindle speed. And for the solution, its formula is spindle speed is equals to 1000 times cutting speed over pi times diameter. And that would be equals to 1000 times 90 meters per minute over 3.14 times 30 millimeters. So ato lang na siya i-calculate, and the result would be the spindle speed is equals to 955.414 RPM. And ato na siyang i-round off, which is kung unsa ang nearest nga spindle speed nga naa sa atong spindle speed setting. And that will be equals to 1000 RPM. So after na nato ma-solve ang atong spindle speed, we need to set our spindle speed sa atong lathe machine. Alright, so in setting, we just need to go sa ato ang spindle speed range setting. So mao na siya ang part nga spindle speed sa atong spindle speed range. So ato na siyang i-move ang lever, nya tan-awan lang nato kung asa na put ang 1000 RPM nga range. Okay? So makita nato na ay 1000 during a part. And ato lang i-move or ato lang i-shift padung 1000 sa spindle speed setting. 1000 RPM. Okay? And after setting the spindle speed, our spindle speed para sa atong facing and turning operation, we need to change or add our cutting tool. So, saan pag-add sa ato ang cutting tool? We just need to press the 5th button nga naa sa right side and kanang naay picture nga cutting tool. Okay, sorry for that, naay advertisement. Okay, so what we're gonna use is number 3 para sa ato ang facing operation. And number 5 for our turning operation. And also, we will gonna use the cut-off nga cutting tool so that ang atong dapit sa edge kay ma-perpendicular siya or ma-form siya 90 degrees instead nga ma-curve siya. Okay, so mo na siya ang cut-off ang naa sa number 47. So in shifting our cutting tool, kung mo change ta sa atong cutting tool nga gamiton sa atong operation, you just need to rotate the tool post. Okay, so I will gonna show you how. Okay, so this is the tool post kung asa nabutang ang atong mga cutting tools. And you just need to rotate that kung ganahan ka mo shift from facing to turning and ganahan ka mo use sa cut off. So, naon na nimo siya, ipisliton na nimo siya sa babaw. Alright, so since we are done
preparing for our facing and turning nga operation, we will gonna proceed sa ato ang facing and turning operation. Since all are set and all are prepared, mo proceed na ta sa ato ang facing and turning operation. Okay, para makaproceed na ta sa ato ang facing and turning operation, we need to on our lathe machine. Alright, so after turning on our lathe machine, we need to move our tool post. Kanang duol siya sa lathe shock or sa ato ang workpiece. Okay? Alright, so atong i-shift into camera 1 para makita jud nato siya. Okay? So to move our tool post padung sa ato ang forward padung sa atong workpiece, we just need to press ganing 6 ka buttons nga naa sa upper right. Kanang na green kay mao na siya ang para forward sa ato ang tool post. Pwede nimo i-multiple by 1 pero kuan na siya hinay ang dagan. Gawas kung multiple of 10. Ni forward siya, di ba? And then kaning murag wheel nga tapad niya, kaning wheel nga porma, mo na siya ang pa-side nga movement. Pa-sideways nga movement. As you can see, mo na siya. Okay, so ang akong technique sa ako ang facing and turning operation kato para masunod nato ang katong naa sa figure, akong unahon kay kanang mag-turning usa. Diba? Ang pinakadako nga diameter is 28 millimeters. So, mauusa to ang ako ang i-sundon. Okay, ako sa i-rotate ang tool post sa kuan kanang turning nga kit. Turning at cutting tool. Okay, so shift dayon camera 1. Alrighty, and we will gonna move it forward. And then voila. And ato pod i-adjust ang atong workpiece. Atong i-adjust ang iyang offset. Kanina ay. Akong gi-maximum para jud makuan niyang tanan. Makuhaan niyang tanan. Pero pwede sad nato siya mabali later. Akong itudlo unsaon siya pagbali sa workpiece. Alrighty, and ato iset og 0. Okay, so let's proceed. Atong since ang atong kuan, ang atong workpiece kay 30 in diameter and 80 and 100 in length, ang goal nato, ang target nato sa atong first nga diameter is 28. So ako sang isibog daan diri para naatay reference kung asa ta mo stop. Okay, there are 28. Alright, so akong i-move ang ato ang
cutting tool. So 2. And ang ato nang iuon ng atong lathe chuck. And then proceed. So atong tan-awon sa kung basi nalapas ta. Okay, so we're doing good. Sorry. Dili day siya pwede nga mo proceed ta sa atong cutting process if ang atong lathe chuck or atong spindle is off. Okay, so we need to on it all the time. Okay, proceed ta balik. And paatras pod. And next, atong balihon ang ato ang workpiece para maapil nato ang pinakatumoy. Okay, so atong i-off niya atong balihon. Mo ni siya ang naa sa left side nga button nga pinaka kilid nga column and naa siya sa pinakaubos. Ato na siyang pisliton para mabali siya. Okay, and proceed again. Okay. Next, atong i-check ang ato ang vernier. Okay, since naa pay sobra nga 1 mm, we need to kuhaan pa jud nato siya. 1 mm. Okay, let's move. Atong move. I-on sa jud dapat ang atong spindle speed. Ang atong lathe chuck. Ato i-check sa to ang vernier. Okay, sakto ra jud siya. If maabot na gani siya sa tumoy og balik, we need to ato na pod ibali ang ato ang workpiece para makuhaan pod to nato ditong dapita. Okay, stop sa nato ang lathe chuck. And na i-on na pod nato and proceed. Okay, so let's check our vernier. Alright, so sakto kaayo og 28 sa diameter. Next is ato na pong i-follow is ang 25 nga diameter. Okay, adjust lang nato.
Hinahinayon lang sa nato diri lang sa. Okay, on. Okay, let's check sa tong vernier. So that is 26.5. So kulangan pa siya. Okay, so add ta og 1.5. Alright, so i-on na to ang atong date check and proceed na sad. So hinahinayon lang nato siya nga para mo-stop siya dapit sa 40 millimeters kay base sa atong figure mao natong i-follow. Okay? Dapit sa 40 millimeter nga length. Atong tan-awon 40. So kulangan pa. Dapat po abot diri nga part. Okay. So kulangan pa siya gamay. Let's check it from time to time para di ta malapas. Okay, gamay. Oops. Oops, ayop data. We kuan de as for an advice, we should not use the reverse nga spindle nga rotation. Dapat kaning babaw jud ng atong pisliton. Okay, so next. Okay, atong i-check. Okay, gamay na lang. We're almost there. Oops, gamay na lang jud. Okay, so we reached it. And ato na pong paatras. I-move na to paatras. And after na to aning, atong gamiton ang atong cut-off nga cutting tool. Kay dili straight ang dapit didto sa perpendicular. Dapat perpendicular jud siya tan-awon og straight. As you can see, dili jud siya straight, no? We need to use the toolkit. The cut-off nga toolkit. Okay, so ato sang i-atras ang ato ang tool post para ma-rotate na to siya og tarong para maka-shift ta. And atong i-move, i-change sa camera 2 and ato nang i-rotate. Okay, so we're done. Ato na po i-move or i-shift from camera 2 to camera 1 para makita na to. Okay, so hinahinayon na to og forward ang ato ang cut off. Pwede po atong i-multiple of 10 basta hinahina lang. Okay. And then ato siyang tan-awon. Hinahinayon og paduol. Okay. Dili day siya pwede nga atong i-rapid ang feed. Dili dapat siya pwede nga ma-multiple of 10. So dapat kanirang multiple of 1 kay dili man jud siya mo work basta rapid ang feed, okay?
Okay, so ato lang siya i-move. Move from left to right until ma-reach na to ang perpendicular nga part or the 90 degrees nga part. Para ma-straight na to siya. Okay, let's see. Tanaw na to. Kung straight na ba siya. Okay, so kuwang pa. Okay, atong tanaw. Alright, so nice kaayo. Limpyo kaayo ang pagkakat sa ato ang tool, sa ato ang tool nga cut off. As you can see, 39.8 since naatay 0.2 nga tolerance, it is just okay. And next, tarungon nato dapat ang atuang pagsukod. O, sakto na. 39.8 and 24.8. Okay. So, later na nato na siya kuhaan og 20 ang ato ang length kung humanata sa tanan para naay kagunitanan ang late chuck sa tong workpiece niya, ma-adjust pa nato ang atong length. Nya mo proceed lang ta sa facing operation later para sa pagkuha sa tong length, okay? And then sunod nga atong i-follow is ang 20 nga diameters. So atong iset daan. Okay. Ato lang i-20.2 kay in case nga masobra ta og adjust na aray allowance, okay? Lisod jud siya adjust, no? So let's be patient. Okay, 20.1 lang usa. Okay, so ato lang i-atras ang atoang tool post. I mean, ang atoang cutting tool. Alrighty. Nya ato siyang i-move. Okay. Ato siyang i-move padong 20. So 0 sa nato, 0. And we need to move forward mga 4 millimeters para na makabaw taon sa atong i-adjust. And hinahinay lang jud until ma-20 ang length. Let's see sa tong vernier. Okay, ari na pud ta sa ato ang second nga part. Dapat ari ta sa part nga 60. Atong iset daan ang atong vernier para kabaw ta asa ta mo stop sa ato ang pagkat. Okay, just ana lang 60.1 para naatay allowance. Okay. Itong i-move. Tanaw na po nato itong vernier. Okay, layo-layo pa siya gamay. Okay, let's tanaw na po nato.
Okay, layo-layo pa pod. We need to look for the vernier, view the vernier kay para kay baw taas sa mo stop. Okay, we're almost there. Okay, just a bit more. Okay. Okay. So, sakto ra jud siya. So, ato lang kuhaan og gamay. Okay. Okay. So, that is 20.1. Okay. So, atong i-move ang atong tool post forward mga 1 millimeter para makuhaan na to siya og gamay pa jud. Pero kung satisfied na ka, okay ra. Since 0.2 man ang ato ang tolerance. So, we need to kuhaan pa jud ang ato ang diameter. Kitanaon na to unsay sobra. Pila yang sobra para kabaw taon sa atong ikat. Okay, just 0.9. 0.9. So, we must be careful kung ikakat na to kay basin niya masobraan. Okay. Tanaw na to sa tong vernier kung sakto ba tong gibuhat. Alrighty, we need to kuhaan pa jud ang iyahang diameter. So, hinahinay lang kay para matarong jud nato ang ato ang trabaho. Okay, so we need to move gamay. Okay. Tanaw na to sa to ang sukod. Okay, so kung ganahan pa jud ka, move lang nato siya gamay. Gamay lang jud. Okay. Itong i-view. Okay na siya para naalay allowance. Okay. Okay. And we just need to move again back.
And after that, since we're done sa ato ang 20 nga diameter, naa lang siya okay, so since 0.5 pa man day siya, kuhaan pa nato siya og gamay. Just a little only. So, dali na sa inay-inayon lang na to. Kita na to sa vernier. Asa ka part nga nakuhaan. Okay, so kuhaan pa dun na to siya gamay. Okay. Kita na to. So, need pa jud siya og kuhaan. Okay, atoy until 5. Okay, let's see. Okay, we need to kuhaan pa jud siya og mga 0.1. Mga 0.1 lang. Yung atong tanawon sa vernier. Okay, kana lang para na allowance. Kaya itong tanawon. Alright, so mano na siya. 60 and 20. And after which, ang atong sundo na pod is ang 15 nga diameter. And then, sa length, kay atong i-80. Nato siyang i-80.2 para kabawta sa atong natay allowance. Okay, so atong i-atras ang atoang sa ato sa nikuhaan gamay kay murag na apa siya gamay nga portion nga wala na perpendicular. Alrighty, tantanawon. Okay, that's good. Okay, so after ana, set to 0. Kinahinayan lang ni nato ha. Hinahinay lang dyan. So, tan-awon nato sa ato ang layo-layo pa siya. So, move ta. 4 usa. Okay, let's see asa siya nakuha. Okay, let's add 1 millimeter.
Tanaw na to sa ato ang diagram. Okay, sakto ra siya. We need to proceed. So, hinahinay lang ta until makuan siya ma-20 ang length. Okay, let's see. Okay, we're near. Pit na, gamay na lang jud. Okay, let's see. Okay. That's a very exact one. Ato lang kuhaan og gamay. Okay, that's very good. Okay, 80.1. So, naa siya allowance. And then, since complete na siya, ay natarong na siya, naset na pod nato og tarong, we need to proceed sa ato ang facing operation. Okay, so, mag-facing na ta. Kuhaan na to og 20 mm ang ato ang length. So, what we will gonna do is, ato lang i-move sideways ang ato ang cutting tool. Nya atong ilisan og facing. Atong ilisan og facing ha. Okay, so we're gonna change the cutting tool. Okay, for facing. Atong i-check kung facing ba na ha. Level up your work from home coffee with this 99 peso milk froth. Okay, atong tan-awon. Okay, so maano siya ang para facing. Alright, sakto ang atang cutting tool nga gigamit. Okay, so atong ibalihon ang ato ang workpiece. And after which, ato lang siya isibog diri sa kilid gamay. Na forward. Hinay-hinay lang jud, hinay-hinay. Okay. And then 0. So, hinay-hinay lang ta og kuha. So, first is 10 lang po. Usap. 10 usap. 0. Okay, so dili siya pwede basta rapid again. Okay. So, muna na siya ang facing operation. Okay, tanaw na to sa itong burner kung nasa siya nakuhaan. So, dapat 80 man no. So, kulangan pa siya. Let's just anam-anamon lang dyan na to siya. O kuha. Okay, kana lang sa nga part. Okay, let's just note nga, dili pwede nga i-times 10. Okay, nga paatras na pod. Okay. After ana, tanawa na to ang ato ang
vernier. Itong tanawon dapit sa 80. Mo ni siya ang ato ang dapat nga kutob nga ikat dapit sa 80. 80. So kani ang atong nakat dapit pa siya sa 90. 90.9. Kuhaan pa nato siya og 10. Naman mo lang nato kada 10 lang ta. Ari lang sa ta sa 15 dapit. Okay. Kita na na to tong vernier. Okay, so layo-layo pa no, musibog lang ta og 5. Musibog lang ta og 5. Okay, dili siya pwede mo proceed again basta spindle is off. Tanawon na to kung asa siya nakuhaan dapit. Oops. Okay, so gamay na lang jud. Ato lang na siya kuhaan o gamay. Okay, so it's not possible basta spindle is off again. Okay, kuhaan na to siya gamay, mga 2 lang. Mga 2.2. 0.4. 0.3. So ato siyang tan-awon ha. Okay, so we're near. Okay, kuhaan sa nato siya balik. Ito atras. Just mga 0.2. Okay, 0.5 lang. Okay, let's see sa tong vernier kung asa na siya. Okay. So, kuhaan na to siya mga 0.1. 0.1 yan millimeter. Okay. So, let's see. Okay, so that is exactly 80.2. Okay, nya kuhaan lang nato siya og mga 1.1. Okay, 0.1 lang.
And atras. Okay, tanaw na to tong vernier. Okay, so that's exactly 80 millimeters. So, 80 and atong atras ang atoang tool post and atong bali na pod ang atong workpiece. Nya atong sukdon sa vernier kung sakto ba ang atong dimensions. Okay, so first is 20 millimeters. Okay, so that's 19.8 and we have 0.2 nga tolerance, so that's okay. Next is dapat ma-reach ni siya og 40. Okay, so that's exactly 40 millimeters since 20 ang length. And then next, okay, that's 60.2 and that's okay since we have 0.2 nga tolerance. And the final one, that's 80. That's exactly 80. And next, let's check the diameter. First is ang 28. And that is 28 exactly. Next is our 25 nga diameter. Okay, that's exactly 25 ang atong diameter. Okay, next, that should be 20 in diameter. So, tantanawon. Okay, that is 20.2. And that's okay since we have 0.2 nga tolerance. And next, for the final one, it should reach 15. Okay, that is 15.2 and okay na siya since we have 0.2 nga tolerance. So this is our final nga figure and we followed the expected outcome and the final nga output for our facing and turning operations. Alrighty. Thank you so much sa pag-watch sa atong video for today and I hope you learned something from our video. God bless mga ka-ME at keep safe always. Thank you for watching.